Nagburasak man ti parya. Dahito na parya nga wala daw. Dahil native nga kunada. Ito iti bunga na. Iti pagburasak. Napandan nito atap. Ayan na nailawak nga ito patari. Ay agpakpakas na dyan. Nagpakalatkat nito alad. Tapos napanmanan ni dyan. Tapos dapat dyan sa baling banda galak pa ito iti bunga na. Ayan makikita ti bunga na gito ito lang ti bunga na gito bubasit naimas ito iti naburas binuras jay apokletay jay may isang banda ti inaladan dahil ito mo ito binuras ko jay mapanjeruptap ti kalapaw ito mo ito binuras ko jay kinalaw kada bigat nga masapul nga agburas ngam dayto ngamin kaslan na iko ata hangkam mo nakaburas idi Domingo tan di Lunes ang kami mo nga nakaburas saging gatatay so nga kasto iti bunga na medyo di madakkel dapat ket kastoy lang kumatap no awan ti bukal na ngam no kastoy medyo nabukla na upay may adlatamat ang sidain ito yung ti sa baling banda ay agburasak pagburasak ti native nga parya naging ganad dyan danon dyan nagkalatkat na ito yan pandad tao pandad yung nga tao kapulat ito yung baba yan dakul pa ito sa luyaw ikaw ito pagburasak ito parya iyano ako nada yan ang parastad yan tapos